Barkada ulit tayo. Ako po si Totoy Bato, and this is Batotoy Trip. Kaya medyo inaantok tayo ngayong hapon, kaya naisip ako ano kaya kung mag short trip tayo sa UPLAND NAGA. Ano? So tara tol, sama ka sa trip ko. Ayan, chill ride lang tayo mga tol, pampalis antok. Ayan, mainit yung panahon, maganda. Ayan, tamang tama mag chill ride. Ito tayo ng UPLAND NAGA. Parang nililipat yung ano motor, parang nililipat si Totoy oh. Kaya dapat talagang ano, maigi yung pigil mo sa iyong manibela. Alright, buwelong-buwelo dito oh. Kaya pati yung hangin, pero din, ang lakas ng hangin, no? Alright. Pumpugi lang tayo. Hanggang dito daming tanim na buko. Uy, may mga ibon pa oh. Nakita nyo, may mga baka, tapos yung puting ibon oh. Ayun oh, ayun, may ibon na puti, tagak, ganda oh. Yan, malapit doon sa baka dahil kinakain nila yung ano, yung mga langaw na tumutungtong doon sa may likuran ng baka. Ayan yung ibon oh, tatakpan. Ayan oh, kita nyo yung mga baka oh, may mga kanya-kanyang partner na ibon. Ayun oh, dun sa dulo, ayun oh, ayun oh.
puting ibon, oh, mga tagak. Ayan, kita nyo, ayun, adat, ayun, ayun, yan, pupunta sila dyan sa tabi ng baka. Yan, para nga ano, kainin yung mga langaw na nagsisipagdapuan sa baka, no? Ayan, ito, taniman ng mais. Ganda dito, oh. Kaka-relax. Kaya tayo nag short ride, mga tol, para maalis yung aking antok. Naantok ako, eh. Para ma-relax tayo. Kita ng green. Ito tayo ngayon sa UPLAND NAGA. Ganda dito, makaka-relax. Ayan, ganda, kaka-relax. Sea of green. Ganda ng lugar dito, oh. Para tayo nasa New Zealand. Yan. Welcome to New Zealand. Ayun, may turista, oh. Feeling ko nasa New Zealand ako. Ayan. Ayan. New Zealand pero may baka, ay may kalabaw. Wala namang kalabaw sa New Zealand. Ayan. Yung lugar lang parang New Zealand. Ay, may ibon, oh. Ayan.
nature na nature. Right. Alright. Ayun. Ibon, no? Kita nyo? Ganda dito. Picture taker para may remember nga tayo, ano? Picture taker para may remember. Wow. So relaxing. Ayan. 360. Ayan. Alright. Ayan, ganda, no? Ayan. Ayos ang ating nature trip, ha? Ayan. May ganito palang lugar dito, oh. Parang New Zealand. New Zealand pero may baka. Ay, baka. Ano yan? Kalabaw. Ayun. Yung kalabaw, oh. May partner naman na ano, na tagak. Yung puting ibon, oh, sa tabi. Sa may harapan niya, oh. Alright. Alright. Kambing. Mee. Mee. Ayan. Ayan. Mee. Yeah. Ayan. Ayun. Alright. Alright. Moo. Moo. Ayos. Ayos ang nature trip natin, ha, mga tol. Ayan, dito tayo, mga tol, sa taas. Panikwaso na tayo.
maliwanag, ano? Maaraw. I mean, maaraw pero malamig. Malamig yung hangin dito, para ka nasa Baguio. Welcome to Balikwaso. Mangkoks Kinalas. Aba, meron dito ayun, bago yan bago yan Mangkoks Kinalas. Matry nga natin yan next time, ano? Mangkoks Kinalas, mga tol. Matry natin yan next time, ano? Busog pa ako, kaka lunch ko pa lang. Ayan. Mga tol, kung gusto mag nature trip, ayan, merong kayo ditong pwedeng puntahan na kung gusto yung mag food trip, ano, dito sa Upper Barangay ng Naga Carolina. Meron na tayo dito mga mga pwedeng puntahan na mga kinalasan, ano, gaya nung yun, yung bago yun bago yun, Mangkoks Kinalas. Meron na pala dito siyempre yung Ditix Kinalog dito din yun sa may Carolina, ano. Tamang tama kasi dahil dito marami nagbabike kaya nagmumotor, gawa ng medyo malamig yung panahon dito. Ganda ng wait lang ayan, iset natin itong isang ating cam. Alright. Ayan, medyo malamig dito, mga tol. Ayan, biglang naging makulimlim yung ating panahon, malamig yung panahon, parang Baguio, parang nasa Baguio. Yung huling punta natin dito, medyo hindi ganong kagandahan yung makikita natin sa paligid dahil itong mga punong ito dati halos nalagas yan, gawa nung nagdaang bagyo. So wala yung mga daon. Ngayon natin meron na ulit mga mga dahon, ano. Dati noon mapunta mo dito after ng bagyo, yung huli kong punta dito halos nalagas yung mga dahon na yan, halos nakalbo yan. Ngayon medyo kita mo na naman yung greenery. Inaayos na yung nasirang bakod, bumaksak yan nung nagdaang bagyo. Ayun, lamig dito, kahit ako naka-jacket tumatagos, parang nasa Baguio. Ayan, sarap dito, talagang nakaka-relax. Ayan,
pwede tumuloy dito. Hindi natin kabisado itong lugar na to. Bato. Ayun. Bato mga tol. Mukhang hindi natin kakayanin to. Dito toy. Atras tayo. Mukhang mahirap tong mahirap na ituloy ito tol. Ayan, balik tayo. Buti kung pang off-road yung ating dalang motor. Ayan, pambira oh. Ayan. Ayan. Wala na ditong ano magandang kalsada. Mabato na. Hindi natin to kakayanin. Buti kung yung motor natin ay pang off-road ano. Okay, nakabike tayo. Okay lang yon. Si Batotoy baka magreklamo to. Ayan. Ang bira oh. Hirap nun ha. Hindi natin kabisado yung daan na yun. Mukhang dapat doon yung ano nature trekking na yun. Hindi kaya ng motor natin. Hindi ko kaya ni Batotoy. Joyride na lang tayo mga tol. Ayan. Nakakarating pa rin dito. Sira ka mo dyan, sira. Barato lang kilo. Labas pa. Tururog sana. Ayan, nakakarating pa rin dito. Ayan, so shoutout sa iyo Manoy. Joyride lang tayo, chill ride lang. Yan.
Okay na siguro yun. Ayan. Saglit lang naman yung ating ginawang chill ride, road trip. Ayan, so balik na tayo mga tol. Nandito na muna tayo mga tol, hanggang sa susunod na videos natin. Ako po si Totoy Bato at ito ang ating Batotoy Trip. Hanggang sa muli mga tol, as always, God bless and ride safely mga tol.